Boy. Nakatayo ba? No? May nagpatato talaga sa'yo sa ano, kuya? Sa bilat. Ang ina, legit na yan. Nakita ko sa ano mo yung YouTube channel eh. Ano ba yan? Skudoy. Ang dami na nakita natin ni kuya eh. Buti hindi nagagalit si ate. Yari ka talaga. May buti pa si kuya nakakawag ng iba eh. Nakita ko eh, sabi ko, takin, ang dami-dami pa patato. Doon pa talaga sa bilat. Kita ko eh. Ang tawa lang, nagtawa na yung mga kasama ko eh. Yun, dami-dami pa patato, doon pa talaga. Tanggal yung fit. Patay mo naman ako. Hindi ka mamatayan. 30 minutes.
mas masakit pa to sa ano, break up. Buti pang break up, nasasaktan. Pero pag ito sasaktan, hindi ka nasasaktan. Una, parang tungik-tungik eh. Pwede bang mistin siya? Ay, hindi ko ramdam eh. Try ko siya. Ano ba?
mas lagi kaya ko 350. Lagi mo na mo. Peke. Peke. 18 karat pa. Man. 300 plus daw. Oo, tignan mo yan. Hmm. May ganyan Okay. yung kung kano pili na namin ng ganyan isang libo. Tingnan mo. Bumili ka na lang sa ano talaga, no kuya? Para sure. Huwag kang bumili sa mga ganyan. 356 daw. Posible to. Peke. Marami nagpupos na malakas. Ang sira ulo mga to. Sinabit mo. Jagas na yan. May charger dyan, diba? Kung saan. Tanggal na yung pay. Ang daman to.
Namiss ko naman.
ganyan siya talaga kuya, ganyan. Mga kulay. Maganda po. Ito, dito sa loob. Dito natin ang pula. At dito sa line, tawag ko. Kayo lang talaga dito, ne? Kayo lang talaga dito.
walang sakit. Dito ay sakit. Mas masakit din. Oo. Ito lang sakit. Parehas lang naman. Hindi. Ito yung masakit. Pero ito hindi ko naramdaman. Hindi ko siya naramdaman dito. Ano yung pinanggamot mo dati dyan? Alin? Wala. Hindi ka ba... Hindi ako gamit. Bumili ako pero hindi ko ginagamit. Ba't di mo ginamit? Andun lang sa bahay. Sinabi ko. Yung panggamot mo. Wala. Yun yung panggamot mo. Ah. Salamat po. Sige. Dahil ulitin. Wala naman lang sa atin. Huwag mo lang sa atin. Sasunod pa ako naman. Ito malaki. Sige. Naalik eh. Salamat po. Alik lang sa atin. Di ko man dito. X.